Tara, magpapalit muna tayo ng gulong ng aking Honda Click. Medyo kalbo na kasi yung gulong. Dito tayo sa Kalawaan, Pasig. Dito sa isang tindahan ng mga gulong kung saan lang tayo may nadaanan para magpalit na ng gulong. Tara guys, samahan nyo ako. Ayan, una tinanggal yung dalawang tornilyo na yan na kumakapit sa tambucho. Yung dalawang medyo malaking tornilyo sa labas. At meron pang isa yan, yung sa ilalim ng tambucho papunta sa block. Medyo ilalim yan, kaya medyo mahirap tanggalin na yan. Yan naman ang tinatanggal niya, yung dalawang tornilyo sa tambucho na nagduduktong sa block. Yun yung dinadaanan ng yung ingay o hangin na galing sa block, idinadaan sa tambucho. Ayan, niluluwagan na yung ating pinaka tornilyo ng ehe after na matanggal yung tambucho. Ayan. Lakasan mo. Lakasan mo. Yan eh. So guys, pagtanggal ng gulong ng click, kailangan tanggalan ng tambutso. And then dalawang tornilyo naman para dun sa bracket, para matanggal natin yung bracket na yan. Ayan, yan sa ilalim, ayun yung isa sa ibabaw. Dalawang tornilyo rin po yan. Dalawang tornilyo ng bracket. Oh boss! Ayan, tatanggalin na ang bracket para matanggal yung gulong sa ehe. Problema, hindi matanggal, kailangan gamitan ng puller. Ayan, to the rescue si kuya. Konting pokpok, and then gagamitan na ng puller. Ayan, ginamitan na nga ng puller para mabunot na yung bracket. Ayan, salamat sa rescue. Buti nandyan si kuya na may dalang puller. At ayan na nga, bagong gulong na, naisalpak na at ibinabalik na lang kung ano yung mga tinanggal kanina. Yan, maraming salamat.